sa panahon na mayroong napakagulo sa huling panahon, mga digmaan, madugong digmaan, at doon na palilitawin ni Allah subhanahu wa ta'ala si Masihid Dajjal bilang napakadakila at malaking fitna sa umman na ito. Si Masihid Dajjal, mga kaibigan, mga kapatid, at itinagda ni Allah subhanahu wa ta'ala na siya ang unang major sign ng malapagbuno ng mundo. At sa panahon na ito, puro fitna, digmaan, madugong digmaan, magulo, away. Subhanallah. Nabanggit sa dakila ng fitna ni Masihid Dajjal at pinagkalooban din ni Allah ng mga superpower o mga kapangyarihan na marahil sa lungat sa likas-kalikasan. Nabanggit na lahat ng propeta mula kay Noah hanggang kay Propeta Muhammad, nagbibigay sila ng babala hinggil sa Masihid Dajjal. Ganyan kapanganib, kalaki ang fitna nitong Masihid Dajjal. Ang Masihid Dajjal, Masih, Messiah. Dajjal, sinungaling, bulaang, kaya tinawag siya bulaang propeta. Antichrist. Si Masihid Dajjal, kirat ang mata, isa lang ang kanyang mata. Isa lang ang kanyang mata. May kapansanan ang isa niyang mata, kaya mayroon lang isang mata. Nakasulat sa kanyang noo ang salitang kufr o kafir, at mababasa lahat ng mga mu'min. Mababasa na lahat ng mga mu'min itong nakasulat na kufr o kafir sa kanyang noo. Siya, nabanggit rin na siya ay baog, may kapansanan sa paglakad, ibig sabihin piki. Itong Masihid Dajjal, sa kanyang unang paglitaw, mag-aangkin na siya ay propeta. Mag-aangkin. Magpapalaganap na siya ay propeta, bulang propeta. Pagkaraan kapag mayroon na siyang mga tagasunod, mag-aangkin siya na siya na ang Panginoon. Subhanallah. Ganito katindi ang fitna. So, ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maaaring na isa sa ulo natin lahat bago tayo magtaslim, alin yung dua? Inutusan tayo ng Rasulullah na magparami ng pagpapakupkup kay Masihid Dajjal. Allahumma inni a'udzubika min adhabi jahannam wa min adhabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil Masihid Dajjal. Ya Allah, napapakupkup kami sa iyo mula sa fitna ni Masihid Dajjal. Wajib usun na yan na binibigkas bago magtaslim. Ganyan katindi. Kaya nga binabasa natin ng Suratul Kahf every Friday. Isa sa kabutihan nito, maliligtas ka sa fitna ni Masihid Dajjal. At marami pang mga nabanggit na hadith bilang payo ng Rasulullah na magpakupkup. Sabi ng Rasulullah, higit kong pinangangambang kinatatakutan sa inyo ang pagdating ni Masihid Dajjal. Alam niyo kung gano'n siya katindi? Subhanallah. Itong binigay ni nakapangyarihan, bakit marami ang susunod sa kanya na mga hindi mananampalataya at yung mga mahihina ang iman, mga juhal, mga mangmang ay susunod, tatalima kay Masihid Dajjal? Una, kaya niyang paulanin ang langit. Kaya niyang paulanin ang langit. Patubuin ang lupa ng isang kahoy o halaman o palabasin mula sa lupa ang mga treasure, kayamanan. Sobrang tagutom sa huling panahon at mayroon siyang mga maraming pagkain. Kaya niya rin magpakita ng paraiso at impyerno. Subhanallah. Kapag mayroon siyang dinadawaan, kinakausap, pag hindi maniwala, gusto mong ipakita ko siyang paraiso at impyerno? Subhanallah. Fitna, pagsubok. Pero sabi ng Rasulullah, kapag nagpakita si Masihid Dajjal ng paraiso at impyerno, at inutusan kayong pumasok, pumili ng isa, pumasok kayo sa impyerno. Dahil yung impyerno na yun ay paraiso. Kabaliktaran. Kabaliktaran, sabi ng Rasulullah. At panguli, kaya niyang bumuhay ng patay. Subhanallah. Kaya niyang bumuhay ng patay. Paano hindi maniniwala?
Mayroong isang tagpo na kakausapin Masih Dajjal. Napaka mapangyarihan ni Masih Dajjal. Hindi maniniwala. Sabi niya, yung magulang mo, nasaan? Sabi niya, pumanaw na. Gusto mo bang buhayin ko sa iyo? Buhayin ko para sa iyo ang iyong ina? At mangyayari nga, pero ito ay panlilin lang dahil meron siyang mga kampun mula sa mga jin, shaitan, na maglalarawan sa kanyang ina. Kasinungan kabulaanan, puro panlilin lang. Mangyayari na huhukay, mahuhukay ang libingan, lilitaw mula doon ng kanyang ina, eh, pero ito ay si shaitan, isang shaitan mula sa jin, at magpapanggap na kanyang ina at yung tao na yun mafifitna at maniniwala kay Masih Dajjal. Subhanallah. Itong si Masih Dajjal, Antichrist, lilibutin niya ang mundo. No? Magmumula siya sa Eastern Land, Khurasan, o di kaya nabanggit na Asfahan, itong Iran. At mula daw sa Asfahan, Iran, 70,000 na mga Hudyo ang susunod kay Masih Dajjal. Kaya huwag kayong magugulat kung bakit ang mga Yahud, Jews, isa sa mga sign nila, one eye. Nagbibigay tayo ng babala. Inaantay nila ang pagdating ni Masih Dajjal. Kasi alam nila na magiging tagasunod sila ni Masih Dajjal. Yang, tingnan nyo, mga Jews, mga fraternity na gawa ng Jews, may mga sign sila na isang mata. Kahit sa mga palabas ni San, subhanallah, gusto nilang ipalaganap yan. Mga building, mga signs, ano pa man, na tumutukoy, nagpapahiwatig, hinggil kay Masih Dajjal. Kasi inaantay nila. Dito si Masih Dajjal mula sa Asfahan, Iran na ito, o sa Khurasan o sa Iran, at sasama daw, sabi ng Rasulullah, sasama sa kanya bilang follower ang 70,000 na magiging sundalo laban sa mga Muslim. At iikutin niya ang maraming syudad. Mapapasok niya at marami siyang maaakay. Alam niyo po ba, dalawang lugar ang hindi niya kayang pasukin. Mashallah. Ang Makka at Madina. Makka, Madina. Nabanggit sa hadith, pagdating ni Masih Ad-Dajjal sa Makka, ang mga anghel na palibutan nila, pinalibutan nila ang Makka, at kapag gagawa ng paraan na pumasok ni Masih Dajjal, pinapalo siya ng mga anghel. Tutumo siya sa Madina, ganun din. Sa had, no? Limitasyon ng haram sa Madina, ganun din. Papalibutan ng mga anghel sa kapahintulutan nila, hindi niya papasok, mapapasok. Tatano siya sa mataas na lugar, makikita niya yung masjid na napakaputi. Sabi niya sa kanyang follower, yan ang masjid ni Ahmad, ng kanyang tintukoy si Muhammad, ang ating propeta Muhammad. Papasok siya ulit, gagawa niya ng paraan. Hindi na naman niya, papaluin na naman siya hanggang sa nabanggit na ang kaya lang niya ipasok ang isang paa, pagkaraan may lalabas niya, at mula sa paglabas ng kanyang paa, ay lalabas ang lahat ng mga munafik sa loob ng Madina. Munafik, hypocrite, at walang matitira sa Madina at Makka maliban sa tunay na mga mananampalataya. At isang tunay na believer ang lalabas kay Masih Dajjal. Tunay na believer, mu'min. Nabanggit na isang binatilyo. Maglalakas loob na kausapin si Masih Dajjal. Pinunta niya si Masih Dajjal, sabi niya, ashadu annak Masih Dajjal. Sumasaksi ako na ikaw si mula ang Masih Dajjal, mula ang propeta na binanggit ng Rasulullah. Kasi nakita nila, nakilala nila, yun na nga si Masih Dajjal. Isang mata, may nakasulat na kafir, at yung mga katangian niya. Yung mga katangian niya. Ngayon, sa time na yon, na hindi niya kayong pasukin ng Makkah at Madina, tutungo, nag-aasik na ng lagim si Masih Dajjal sa iba't ibang lugar. Ang huli niyang pupuntahan ay ang Syam. Ang Syam ay ang Damascus, Jordan, Philistine,
at Lebanon. Ito yung apat na lugar na tinatawag na siya, lalo na ang Philistine, na gusto niyang sakupin ang Philistine. Pero sa time na iyon, nandun na ang mga Muslim sa pamumuno ni Imam Mahdi. At sa time na rin to, bababa si Isa alayhi salam. Kasi siya ang papas lang papatay kay Masihid Dajjal. Subhanallah.